Hi everyone! Kamusta? So gagawa tayo ngayon ng low budget na ulam kaya inilabas ko ang isang lata ng sardinas. So tara, samahan niyo ulit ako magluto. Gagawa tayo ng fishball pero gawa sa sardinas. Anong tawag doon? Sardines ball? So ayan, meron ako ditong maliit na assistant at tumutulong siya sa pag-prepare nitong lulutuin natin. So tara, simulan na natin.
So yun lang guys for today. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye! It's one time.